Hello guys! Yeah, welcome again to my channel. Anyway guys, I miss you all. I just vlog now again. Anyway, ang dami ko nang hindi pa na-edit na video dahil napaka-busy ako. So, I want to say sorry sa mga hindi ako nakadalaw sa mga LS nila, lalo na sa mga sumusuporta sa mga LS ko. Ayan, sorry guys, but anyway, nagpi-play naman ako sa inyo. Yan, kahit na hindi ko pinakita sa inyo, pero nagpi-play ako sa inyo para sa inyong What's Awar, kasi alam ko na hindi ako nakapag-visit minsan sa inyong LS kasi nga ako ay naging busy na. So, kahit ang pag-i-edit ko, napaka-busy na din. So, ngayon guys, welcome again to my live stream. Welcome again to my vlog. To my vlog. Anyway, meron akong unboxing from Shien. Yeah, this is first order guys. First order ko sa Shien. Yan. Bumibili naman kami dito. Pero parang mas type ko kasi sa Shien yung mga Yes, i-open natin. Ready na ba kayo guys? Ayan, kukuha muna ako ng scissor. Ayan guys. Anyway, sa hindi pa pala nakapag-subscribe, don't forget to subscribe my channel. Yes, guys. So, yeah. Ready na ako bubuksan ang aking unboxing. Ayan, unboxing. Namiss ko mag-live, kaya tuloy sinabi ko kanina, welcome to my live stream. I miss you all anyway, guys. Pwede na siyang i-open. Pero hindi siya naka-box. Bakit ganun? Ayan guys, ready. Anyway, we try and ipakita ko rin sa inyo na kung bagay sa akin. Ito naman guys, bag. Yan, bag. Bag. Ang liit nito. Kasi gusto ko siya guys. Charan! So, diba? Mayroon pang plus. Mayroon pang. Ayan guys, ang taas ng camera ko kaya in-adjust ko muna. So, ayan guys. This is ito na yung bag na in-order natin. Ang ganda sa picture pero ganun pa rin. Pero guys, alam mo na, pag makita ng asawa ko yung order ko, ayaw niyang tanggapin. Dahil nga daw, ayaw niya kong bilhan ng from tulad ng China, for example, pupunta ako sa mga China clothes. Ayaw niya kong papuntahin kasi gusto niya bibilhan ako sa, alam mo na, ayan, ang arte niya kasi. So, ayan guys, oh my god, bakit gano'n? Baliktad, tingnan mo guys. Dapat nakaganon siya, hindi na. O diba guys, and cute! O bakit ganito? Dapat nakaganito, oh my god. O diba ang cute guys? Charan! Yeah, meron pa guys. Ipagkita ko pala muna sa inyo. Anyway, mas gumaganda sa Shein guys, yung sa Swiss. O diba? Ang cute niya. So parang original. Anyway, meron akong bag na malaki. Ayan. Hindi na zipper. O diba? So ito lang yung maliit kong bag. At meron akong iba. Kaya lang malaki siya guys. So yeah guys. Ito also, meron tayong ganito. Oh my god. Parang hindi ko type. Ang laki guys.
Alam mo itong X is to X is. At ito guys, napakalaki. I don't like. Super big for me. You see? Tingnan niyo guys. Anyway, X is in order ko guys. Imposible naman. Napakalaki ng X is nila. So, try ko guys mamaya. Pero pag malaki naman, anyway, hindi ko alam. Ibibigay ko na lang, I think. Tapos, meron din ito, guys. Malaki naman yan. Parang, mas feel ko nito. Anyway, lahat ng in-order ko pala ay XS. Ito may belt siya, guys. Charan! O, diba? May belt siya, may belt. Mamaya try natin. Hala, yung XS nila, guys, napaka... Ang dami kong kalat. Anyway, dalawa pala to, guys. Same nito, Dalawa kasi nagkamali ata ako ng order. So, ayan, guys. So, ayan lang, guys, order natin at saka itong shoes. Parang yung shoes na to ay XS din. Ngayon lang siya dumating. Ito na siya guys, yung shoes. Tcharan! Red siya guys, red. Anyway, number of my... Wait lang guys, nakakahiya. 36. Size number of 36. Pero parang ang laki ng konti guys. Tingnan nyo guys. Parang taas ko pa ako. Ayan guys, ito lang ang ating order sa Shien. Shoes red. Yeah. Ang dami ko namang kalat. Masusuot na. So, I waste my time. Joke lang. Ang liit ko kasi. Bakit nga bang liit ko? Kailan ba ako lalaki? Ito guys, XS din siya guys. So, parang mas okay pa to. Tingnan nyo guys. Tcharan! Tingnan nyo yung likod. Mamaya suotin natin. Pakita ko sa inyo later. Iba-vlog ko din later. Mamaya. Ang laki guys. I'm sad. Alam mo yun, parang feeling mo ay kasya sa'yo, tapos pagdating pala ay malaki. Ang arte ko, parang sobrang light ng ko. Kung ilagyan ko ng light. Magkita nyo ba ako guys? Hindi wala akong light. Okay lang ba? Parang mas maganda walang light. Ito naman guys, yung parang ganito. Ayan. So, bali one lang siya. Parang red na. Red. Dalawang red lang. Feeling ko naman kasya sa akin. So, I'm sad kung hindi kasya. Sorry, Anne, because the dress. This also guys. Anyway, parang gusto ko to. Then, parang siya lang yung maliit, guys. Parang fit siya sa akin. So, we try, guys, okay? Ayan, ita-try natin. Ita-try natin. Wait lang.